morning everyone, samahan nyo po akong muli. Pupunta tayo ng CI. Yan mga idol, location po natin ngayon nasa Pangi Ipil po tayo. Papunta ng CI. Mga idol, ang ganda ng view dito sa Buds Bro, Pangi Ipil, sa Buanga, Sibugay. Shoutout nga pala sa ating mga star sender dyan, kay Arlene Gahuman. Ayan, shoutout po sa iyo idol. Kay Admin Michelle Igia or co-founder Michelle Igia. Salamat co-founder sa mga tala. Shoutout kay Pitik Nilansky, kay Berbina Sakal Hesolga. Ayan, shoutout po. Magandang umaga po sa iyong lahat. Kay Admin Julito Kapuyan from Cebu City. Maraming salamat idol sa suporta. Ayan, ingat po tayo lagi mga idol, ano man po yung gawain natin sa araw-araw. Hanggang dito lamang po muna tayo mga idol. Maraming salamat po sa panunood. Good morning everyone.